So hi guys, nandito kami sa Lion Head. Lion Head. Ayan. Picture ka muna doon. Ayan. Tot. Tay ka na. Tay ka na. Tay pa lang. Wala rin. Tay? Mama, 1.5 mo ako. Ano di makita? Mamaya lang dito. Mamaya. Hi guys. Hi guys! Nagadulo pa. Ate, paggaling na muna kayo. Zoom po, bebe. Picture mo kami. Gusto ko sa pinakataas. Asan ka? Lion Head. Lion Head. Lion Head. Lion Head. Picture mo kami. Let's go guys, we're doon. Screenshot na lang natin. Pag mag-edit kayo, Hindi pwede. i-ano lang, isasend mo lang. Huwag ka makulat ang vlog today. Isasend mo nga lang sa Oh. akin. Hi, Zion. Where are you? Andito ka sa Baguio ngayon. Ay, sorry. Okay. Magandang hapon, Baguio. Ang lamig mo. Ay. Awan ka na nabasa? Ay, nandiyan ang phone. Ay, ano po, Alin? Ay,
doon na lang tayo bibili oh. Ma? Eh, iwan mo na doon sa mama. Oh, sabihin mo muna. Iwan mo muna yan. Sige na. Iwan mo. Bahala ka tayo. Pili ka tag. Sige. Ito oh. Ba't mo kinuha? Ito. Ang bigay mo kay mama. May ganito si Juno. Meron ganito si Juno. Bagat gusto mo to. Para na si mama. Na maiwan na tayo dito. Gusto mo? Wait lang. Laruan ko na. Teka tayo? Ikaw lang makakapasok yun. Ikaw, isa lang pwede makapasok. Parang kunin nila ito. Let's walking guys. Yan. We're in Baguio. Baguio guys. Let's go there. So hi guys, dito tayo ngayon sa Santo. Bagyo tayo, bagyo. Ayan na guys. Mag-walking na kami. Ayan. Kakain kami. Guys, we're in Baguio. Andun nga So, guys. parte. Dinosaur. Dinosaur. Mausap na po tayo. Kaya doon na po. Tara, tara. Laruan! Nasaan na sila? Sino? Nakatara na. Ispo na ako! Sige mo kayo nagsusunod. Ito ay hindi natin sila kasama. Maganagan na ulo na yun. Guys, sa may wake up mo tayo ba? Ha? Sa wake up. Mamaya, wala dito.
tingin kami guys ng pagkakainan namin. Which is madami, pero iba kasi. Natikman ko na lahat. Brown book na. Ayun na guys. Pag mga private school, malaki yung... So meron? Meron pala sa value ko kasi ako, hindi ko alam yung kaliskis na yan. Nito, 3 seconds. Or barbecue. Wow! And... Ano ang... Ulitin natin. Ano ang masarap ipalit sa bottomless nesting? Wow! Tinapa! Okay. Tinapa. Okay. Umusan na talaga to ng pagkain na pwede nyo maisip. Sunod Ano na? ikaw muna magtutok naman. Ayun na daw. Ano ang masarap na ipalit sa Pangit niya adaga. ano daw? Bandog ako. Okay. Ngayon na sana. Chicken inasal. Chicken inasal. May natin eh. Kapro-kapro. Menudo. Mahablang ka. Iba talaga si Ate. Ito, mas mabilis. Ano ba itong mga pagkain? Ano ang masarap ipalit sa bottomless nesting? Bulataw. Tatakon pagkiro ka. Bulataw. Ano to? Burger. Burger, ano po ka? Burger. Chicken burger. Brownies. So yun guys, nawawala kami. Minuto! Nasa